ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng patok na negosyo ang sabon para sa plato or dishwashing liquid. Ito yung mga sangkap. Unang sangkap natin ang tubig. Mayroon tayong 15 liters. SLA is 1 kilogram. EOS 1 kilogram. Cup B 1 liter. Antibac 30 ml. Siyempre kailangan din natin ng sen 30 ml. Yung pangkulay kasi kalamansi yung gagawin natin, green yung pangkulay 5 grams, at saka asin 800 grams. Siyempre din huwag natin kalimutan magsuot ng face mask para sa protection. Okay, sisimulan natin yung proseso. Ito yung gagamitin natin. Panghalo. Gawa lang ito sa kawayan. Unang ilagay natin ang SLAs. Haluin lang ito ng haluin hanggang matunaw yung isilis. Tapos pagkatapos matunaw yung isilis, isunod yung EOS. Haluin lang ng haluin hanggang tunaw din yun iwis. Okay, ang isunod naman nating lagay ang cup B.
Tapos ang antibac. Sunod ang scent. Sunod yung pangkulay. Haluin ng mabuti para yung kulay niya ay tunaw din yung kulay. Yung pangkulay natin ano yun, water base yung pangkulay. Tapos yung asin. ₱800 grams lang nito. Kung mapapansin natin, malapot na yung ginawa nating dishwashing liquid. Kailangan lang matunaw lahat ng asin, mahalo dun sa ginawa nating solusyon. Perfect talaga to sa pangnegosyo. Maliit na puhunan, pero malaki yung kikitain natin. Ito na yung finished product natin, pero kailangan natin, bago natin isalang to sa botilya or sa galon, kailangan natin i-set aside for 1 hour para mawala or mabawasan yung mga bula dito. Takpan lang natin ng plastic. Ito na yung ganito kalapot yung ginawa natin. Pwede nating isalin to sa botilya. Ito, 330 ml yung gagamitin ko.
Okay guys, ito na yung finished product natin sa dishwashing. Sa maliit na puhunan, siguradong doble ang iyong kita. Sa mahilig magnegosyo dyan, i-try nyo to, yung sabong para sa plato or dishwashing liquid. Thank you guys for watching my video. Please don't forget to share my video and subscribe my YouTube channel. Have a nice day guys. God bless. Again, thank you. Bye guys.